Hello everyone! How's everybody? I hope nang bawat isa ay nasa mabuti pong kalagayan, especially po sa ating mga kapwa OFW sa buong mundo. Hello po sa inyong lahat and hello also to all my new subscribers. Thank you so much po sa pagsusubscribe niyo po sa aking munting channel and sa aking mga patuloy na mga Uh, subscribers na sumusuporta sa aking munting channel. Thank you so much din po. Pasensya na po kayo guys kung hindi po ako nakakapag-upload ng madalas. Sobra po akong busy sa aking trabaho. Kasi lately po, like uh, five months ago, yung aking matanda po ay uh, nag-deteriorate. Yun nga po, iniwan niya na po ako. Alaga ko <laughs> She passed away last January 26. Five years and six months ko po siyang nakasama at tinalagaan. Alam ko na nakaka-relate lahat ng mga caregivers sa buong mundo. Hindi lang sa mga kapwa nating mga Pilipino, kundi sa lahat ng lahi na caregivers. Once po na mahal nyo ang inyong mga employer. Talaga po, napakasakit na mawalan ka ng alaga. Once na namatay ang alaga, sobra pong napakasakit. Kasi po yung alaga ko, she's a channel of blessing, not only for myself or for me, especially po sa aking pamilya. Marami pong alaalang naiwan sa akin ng amo ko. She's 98 years old. Tanggap ko naman na siya ay ni na ni Lord kasi matandang matanda na rin siya. Tsaka ayaw ko na siya mag-suffer pa ng sobra. Heart failure po yung kinamatay niya. Dito po sa Israel, Uh, kami mga caregivers, uh, gusto ko lang po mag-share ng konti or idea sa mga bagong dating dito sa Israel na magtatrabaho sa caregiver na ating mga kababayan. Once po ang employer nyo ay namatay sa bahay, unang-una po ang pupunta is yung ano, yung mag-check ng kung anong kinamatay, ganun. Tapos pangalawa pupunta yung mga pulis. Depende kung ilan sila. Sometimes anim na pulis ang pupunta or apat, ganun. Mag-interview, interviewin ka kung anong oras na matay, anong, ilang taon ka sa kanya bilang uh, caregiver. Tapos pipicturan yung passport mo. Tapos pangatlo, napupunta yung magpipick up ng bangkay. Uh, I-share ko lang po yung mga naranasan ko sa amo ko bago siya nawala. <laughs> yung mga sign po na bago namatay ang amo ko, uh, humina siya physically. Humina siya, ayaw niya nang hindi na siya makatayo. Binubuhat ko na siya. Nakita kong sign na alam ko mawawala si Lola is yung hindi na po siya kumain. Pag, sinusubo, pag, na, pag gusto niyang kumain, yung isip niya gusto niyang kumain. Pero wala siyang appetite. Tinutulungan ko siyang kumain, sinusubuan ko siya, pero ginagano niya na ang kamay ko. Tapos ayaw niya nang i-take. Ayaw niya na mag-absorb. Mag-absorb man siya kunti. Parang inom ng ibon, ganun. Kunting zip lang ng tubig. Ayaw na. Siguro mga more than one week siyang ganun. Kaya naging butot-balat siya si lola ko guys may may ano siya may home care na nagahandle kay lola may private nurse siya may doctor siya ganun tatawagan ko lang sila pag kailangan ko ng ano i-check si lola sabi ko sa doctor doctor you need to come uh, please check uh, my employer sabi ko because she doesn't like to eat she don't want to eat ganun Uh, pasensya na kayo guys sa English ko ha English kinamatis <laughs> Sabi ko uh, Pakicheck mo nga kung ano nangyayari kay Lola Syempre caregiver ako Hindi ko talaga totally kung ano ang nararamdaman ni Lola sa loob ng katawan niya Kung anong, ano niya ba, ganun Kaya maganda na pumunta ka as soon as possible Sabi ko kasi may mga sign ako na nakikita kay Lola na hindi maganda So, I'm so worried, I'm stressed, gano'n. So, yun, dumating yung doktor. Si Lola kasi guys, uh, less one month, nasa bed na lang siya. Gusto niya lagi, I want to go to bed, I want to go to bed, gano'n siya lagi. Pag pinapaupo ko siya sa sala, sa recliner niya, hindi siya makatagal. Gusto niya lagi nasa bed gusto niya maghapon, parang 24 hours gusto niya sa bed na lang, ayaw niya nang umupo, ganun. Tapos kinausap siya ng doktor, tinitesting ng doktor kung si Lola ay nagre-response pa. Tapos yun, nagre-response pa naman si Lola, mamingiti pa sa kanya. Tapos pinulsuhan niya, ganun. Tapos nung lumabas siya ng room ni Lola ko, sinabi niya sa akin na mercy. I think she will only stay for a few days and she will go. Parang ganun. Parang hindi na daw magtatagal si Lola. Ganun. Yun, umiyak ako sa doktor. Sabi ko, I accept it. Sabi ko ganun. Kaysa mag-suffer pa siya. Maganda na. Kunin na lang siya ni Lord. Kaysa, pares lang kami nahihirapan. Kasi guys, pag ikaw ay isang caregiver, tapos yung inaalagaan mo, hindi na talaga tumutulong. Talagang physically. Talagang pagod na pagod ka. Tapos, stress ka. Hindi ako makatulong magdamag. Kasi, lagi ko siyang tinitingnan sa kwarto niya. Umubig pa siya dalawa lang kami ni Lola sa bahay kasi yung anak may trabaho na may yun tsaka malayo yung bahay ng anak niya kasi guys isa lang po yung anak ng Lola ko dito yung isang anak niya ay, doktor na lalaki doon sa Amerika dito yung babae siya yung pinakagardya ng amo ko nagpipray ako kay Lord na sabi ko Lord sana wag niya i-allow na mawala si Lola na wala ako sa tabi niya kaya pupupunta ako ng supermarket talaga bu binibilisan ko talaga yung ano syempre kailangan ko ng gatas na pagkain ko o mga yogurt ni Lola kasi kahit na si Lola hindi ko makain ng ayos talaga ginagawa ko para yung lahat nagluluto pa rin ako ng chicken soup pumpkin soup ganun kahit pa konti-konti <laughs> makakain siya ganun yogurt ganun tapos, yun sa amin, in-encourage ko siya na kumain. Pero pag, pag ayaw niya, hindi ko siya pinipilit. Kasi ayaw ko rin siya ma-stress. Yung binibilisan ko pumunta ng super, balik agad ako sa bahay kasi ayaw. Kasi nga ayaw ko na malagutan siya ng hindi na wala ako sa tabi niya. Yung January 26 na yun, nung umaga, ano, uh, Ayaw niya akong mawala sa paningin niya. Ginaganon niya ako lagi tinatawag niya ako. Ginagano niya ako. Sabi ko I'm only here. Don't worry, you're not alone. Sabi ko ganoon sa kanya. I'm only cooking your chicken soup. Then later on, I will give you some eh, ano yung liquid ganang ano yung pinaka soup ng ano chicken. Para for lunch baka ka kahit konti. Alam you guys. Akala ko naghimala na talaga si Lord nung araw na yun bago siya mamatay. Talaga ang daming hinigop si Lola na soup, na chicken soup. Talaga grabe yung kain niya, parang normal na normal. Nagulat ako bakit biglang kumain, lumiglang nag, ano si Lola, nag-absorb, ganun. Sabi nga ng mga kaibigan ko, niya lang pala yun. Akala ko mabalik na si Lola sa dati, ganun. Pero pero yung pala parang baon lang daw yun. Tapos, lagi ko chine-check yung, ano niya, heart rate, ganun. Yung, ano niya, may oxygen meter kasi na, ano, na pang-check kung okay yung oxygen niya. Pero nakikita ko si Lola every day na restless siya. Hindi siya mapakali. Hindi siya makatulog. Kaya ako, hindi rin ako makatulog. Kasi binabantay ako talaga buong maghapon doon lang ako sa kwarto niya. naka ako, naglagay ako ng ano, naglagay ako ng opuan. Hindi ko siya. Sinahalikan ko siya. <laughs> tapos ano yun <laughs> tapos nung hapon na yun pang alasing ko nung chinikulit yung oxygen niya bumaba sa 84 tapos iba yung hininga niya nung ano na yun araw na yun ng hapon mga alas ko <laughs> ganun yung hininga niya sabi ko sa anak she's breathing not good sabi ko her breathing is not good. Sabi ko, is something different, sabi ko. Sabi niya, call the nurse. Tapos tinawagan ko yung private nurse ni Lola. Tapos sabi ng private nurse ni Lola, eh, mag-take daw ako ng video, ipadala ko sa akin Tapos sabi niya, nung nurse, after niya makita yung video ni Lola, na gano'n yung paghiga ni Lola. Ano, uh, sabi niya, Mercy, what we can do? She's deteriorating, I know. Sabi ko gano'n. Tapos yun, sabi ko, can I call the nurse downstairs? Kasi meron nurse din sa building namin sa care home. Sabi ko sa anak, can I call the nurse downstairs? Sabi ko, para ma-check din si Lola. Kasi ayaw na ng anak na ipa-hospital si Lola. Kasi sabi ng private doctor ni Lola, wala na rin magagawa sa hospital dahil 98 years old na si Lola. Lalo lang siya mahirapan sa hospital. Nung no, check ng nurse uh, doon sa building, Chirek, sabi ko, pakicheck mo nga yung oxygen niya. Yun, 94 yung oxygen niya. Pero sabi ko ganun, kasi naka-oxygen siya ng 3.5. Pero pag wala siyang oxygen, panigurado talaga, sobrang pababa talaga, napababa na yung oxygen ni Lola. Umiiyak na ako that time kasi alam ko, iiwan na ako ni Lola. Ng araw na yun, kasi nakikita ko na nabubot siya. Ganun. Tapos, nung after one hour na ganun yung hininga niya. Ganun. Biglang dumalang yung hininga niya. Parang dumalang yung hininga niya. Ganun. Parang, parang dumadalang. Tapos, minabantayan ko lang siya. I love you, Raquel. Sabi ko. Tapos, mga few minutes na mga half an hour siguro. Mga balas siguro half an hour. Mga 6.30 na yun eh. Mga 7, ganun na. Mga pa-8 na, ganun na. Kasi 9.25 siya namatay eh. Bigla na, tinitigan ko talaga. Wala na yung hininga ni Lola. Tapos tinawag ko ulit yung nurse. Sabi ko, gusto ko ba sigurado kung wala na talaga si Lola? O bakit ulit yung nurse do sa care home na tinatrabawan ko? Tinignan niya yung malaking pulso dito sa ano. Sabi niya, she's good. <laughs> sa akin. Tapos nung time na yun, namatay si Lola nung gabi na yun. Grabe guys, yung isno. Nung isno dito sa Israel. Especially guys, dito sa Jerusalem. Mat matindi yung ano, isno. Tuloy-tuloy <laughs> yung ulan nung gabi na yun. Tapos grabe yung isno. Ang kapal-kapal na isno dito sa Jerusalem. So, sabi ng anak, uh, yun na, after na, after nung ano na yun, yung paramedic ba yung tawag dun. After nila ma-check si Lola, matagal, matagal sila dumating dahil mahirap ngayon sa daan. Mahirap yung daan dahil puro snow. Tapos yun, dumating yung mga polis, ganun. Dalawang polis lang naman yung dumating. Pero yung sa iba kasi sa mga friends ko, na ano, ano, may adib, ganun. Hindi pare-pareho. Tapos yung, yun, yung inano na nila yung inayos na nila yung ano ni Lola. Mga papeles nila. Yung dirt certificate. Ganun. Lahat-lahat. Tapos nung umalis na silang lahat, sabi nung anak ng amo ko, just wait the, ano, somebody to take the, yung body nga ni, na, ni Lola kukunin. Dahil nga sa isdo, hindi talaga makarating. Mga naghintay ako, kami lang ni Lola doon. Sa bahay, si Lola tinakpan nila ng kubot sa kwarto si Lola. Andun ako sa sala. Tinitingnan-tingnan ko lang siya dun. Hindi talaga ako guys natakot nung araw, nung gabi na yun. Kasi love na ko talaga yung ako ko. <laughs> Tapos yun. 2am pa na matingin yung kumuha ng bangkay ni Lola. <laughs> Kasi nga, dahil sa snow, is kasi dito guys sa Israel was the batay at okay naman na sitwasyon lahat-lahat bawa gabi na batay pagka umagahan libing agad dito guys hindi ka guys sa atin na mayroong panglabay, seven 7 days yung pagkain doon pa sa kabao sa bahay ng mga bahay ganun. dito guys sa araw was the batay that day inaano agad nililibing agad tapos may may tinatawag na sitting sa either sa bahay ng amo or sa anak ng sa bahay ng anak kasi si lola ko kasi hindi sila nag-sitting sa ano seven days yung sitting sa ano sa bahay ng anak ng amo ko kasi depende rin yun either sa bahay na mismo ng amo mo or sa anak ng amo may sitting na tinatawag kumbaga parang may lamay din pero walang bangkay ganun tapos binabalot lang ng puting tela yung bangkay tapos yun, Merkulis na matay si Lola, Webes, Biernes, panang umaga namin na ilibing si Lola. Nang umaga, dumating yung anak galing Amerika, yung doktor yun. Lahat kami pumunta ng sementeryo. Tapos guys, pag nilibing yung ta, mga, mga guys, ano, after na matabunan yun, naglalagay kami ng bato. Parang yung pinakalas, ano na yun, paalam na. Naglagay ako ng bato. Sabi ko, Rachel, thank you for everything. I love you. Kasi guys, si Lola ko na yan kasi. Kasi guys, 2005 ako dumating dito. 2011, wala na akong visa. Tapos, na nabit ko yan yung amo ko 2016 <laughs> tapos nung time nung, nung 2016 guys pwede pang magkaroon ako ng chat uh, special visa kaya gumawa ng letter yung amo ko pinaglaban ako para lang ako mabisa ulit <laughs> from 2011 hanggang 2000 ano uh, tawag dito 2018 pa ako nabisahan eh ulit. Kumbaga, nag-hide lang ako. Gano, nagtago lang ako dito from 2011. Yun. Dahil kay Lola, nabisahan ako. Nabisahan pa ako. Naging legal ako ulit. Noong 2018, tapos nakapag-vacation pa ako ng Pilipinas kasi hindi ko nakita yung family ko ng 10 years that time. Basta marami guys, ano, Alaala si Lola sa akin. Maraming mga good memories kami pinagsabahan. <laughs> sometimes nag-a-argue kami. Kasi normal lang yun sa mag-apo na nag argue sometimes. Pero doon pa rin yung pagmamahal sa tisa, Ayaw niya ng ibang caregivers. Ilang beses ako na hospital, nagkasakit ako, naoperahan ako sa gallbladder. Sabi ko, hindi na ako makakabalik sa kanya, magtrabaho hanap na lang ako siya ng ibang caregiver kasi nagkasakit na ako sabi niya no I will wait for you we will take only some ano we will get some replacement sabi niya you will be fine you will be better then you will come back only you I want ganun siya lagi mahal na mahal ako na mamo ko ganun din ako lab na lab ko din, din si Lola. Nasa <laughs> La simentaryo nga. Nagbigay din ng appreciation yung anak na amo ko sa akin. Nag-speech siya doon bago ilibing si Lola. Kasi dito guys, bago ilibing, meron mo ng short ceremony. Ganun. Kung ano masasabi ng anak. Ganun. Tapos nag-thank you sila sa akin. Mga pamilya ni Lola. Yakap-yakap nila ako. Ganun. Tapos ano... Salamat sila sa akin. Hindi grabe yung iyak ko ng simentaryo. Hindi <laughs> ko talaga mapigilan. <laughs> Kaya pupunta pa rin ako doon. Kasama ko yung anak. Inaayos namin yung mga gamit ni Lola. Kinukuha, tinutulungan ko yung anak ng amo ko para iligkit yung lahat ng gamit ni Lola. <laughs> Tapos binigyan din ako ng mga ibang gamit katulad ng plancha, ganun. Ng mga iba-iba pang mga gamit. Like diapers na mga natira ni Lola. Ipapadala ko sa Pinas para i-donate ko rin sa mga mga kailangan ng diaper na mga matatanda. Ganun. Tapos uh, some insure na natira ni Lola. Pinadala ko din. <laughs> Kanina, nag-attend ako ng ano. Guys, nag-attend ako ng around 12 the after noon ng binyag ng anak na kumari ko. January 28, guys, dito na ako sa apartment ko. Pero meron pa rin ako trabaho dun, guys, sa January 26. Mag-i-start ako. Kapit-bahay lang din ni lola ko dun sa 4th floor. Since 76 years old, na-stroke siya kilala ko din yun. Friend ko din yung matandang yun. Gusto rin niya ako na, ano, kunin na maging caregiver yun. For the meantime, guys, nagpapahiga muna ako dito sa apartment ko. Kasi, ano pa rin, I'm still in pain pa rin. Pero, tanggap ko naman, guys, kaysa mag-suffer pa si Lola. Batad na batad na, rin siya. Ayaw ko rin na nahirapan siya. Parang wala na rin siyang sense na mabuhay pa na ganun lang din ang sitwasyon niya. Masakit din sa akin. Sa kalooban ko na ano, tingnan siya na ganun na sa na lang siya. Hindi na rin siya kumakain. Ganun for what, ba diba? At least hindi na rin ako, hindi na rin kayo mahirapang pareho kasi persado din ako guys. Kaya hindi na rin ako nakakagawa ng mga vlog kasi siya akong stress. Lagi ako nakabantay kay Lola. Talagang inaalagaan ko siya. Nagpapasalamat talaga ako sa Lord kasi inanswer talaga ni Lord yung prayer ko na ayaw ko si Lola ma maano, malagutan ang hindi na nawala ako sa tabi niya. Hindi na rin ako nag day off, nag stay din ako kay Lola kasi ayaw ko mawala siya na sa day off ko. Talaga lang sacrifice din ako na ano, na hindi mo na mag day off ng ilang weeks. Iba na nga si Lola. Kaya magpasalamat din ako sa Lord na ano, na nalagutan si Lola sa tabi niya ako. 17 years ko guys, first time kong mamatayan ng amo sa bahay. Dalawa lang yung amo kong namatay. Ano, uh, yung dati kong, pre, yung previous na lalaki ko na alaga, namatay yun sa hospital. Hindi sa bahay. First time ko talaga ha, 17 years na mamatayan ako ng amo sa mismong bahay. Grabe eh, talaga guys yung iyak ko nung ginawa si Lola ng 2am hanggang sa elevator. Nagpahalam ako sa kanya, hinahabol ko siya hanggang sa elevator. <laughs> <laughs> na nawala si Lola. Talagang normal lang siguro na umiyak, di ba? Kasi pagmahal mo yung isang taon, naging part ng buhay mo at ano, naging channel of blessing sa buhay ko, sa buhay natin, sa labo, sa, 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 sa pamilya natin. <laughs> Dahil sa laga ko na yun, nakabili ako ng ilang alahas, nakapagpatayo ako ng bahay ko. Yung bahay ko na buo dahil sa mga alaga ko. Tapos nakapagpatapos ako ng tatlo kong pamangkin. Nakaipon ako kahit mapaano sa bangko, ganun. Lahat na naging abo ko. Patsya blessing sila sa akin talaga. I will be fine, guys. Ganito lang talaga kay mga caregivers once na nawala ng ano, alaga. Talagang masakit sa amin, guys. <laughs> Kahit ka di ba yung mga alaga nating aso, pag nawala, masakit din. ay tanong mga alaga natin, di ba? Basta yung napamahal na sa atin, di ba? Talagang masakit, di ba? <laughs> Kaya ako guys talaga hindi nakapag-vlog ng tuloy-tuloy kasi dahil sa sitwasyon ng aking alaga talaga nag-focus ako sa kanya sa pag-aalaga. Talaga binigay ko yung best ko hanggang sa mawala siya. Kaya talaga hindi ako maka-vlog. Wala talaga po wala akong maisip na content kasi ano Uh, tawag dito. Wala talaga akong maisip. Tsaka ayaw ko rin i-vlog yung araw-araw na pag-aalaga ko kay Lola. Nung deteriorate na siya kasi respeto ko yun sa kanya. Ayaw ko na siyang ipakita pa sa vlog. <laughs> uh, advice ko lang guys sa mga bagong caregivers dito sa Israel na mga bagong dating. Especially yung mga G2G. Kung dumating man yung time na mangyari din sa inyo yung nangyari sa akin. Kasi talagang mangyayari at nangyayari yun sa lahat ng mga caregivers na namamatayan ng abu. either sa hospital or sa bahay. Maging strong lang kayo. At saka, ibigay nyo yung best nyo sa mga alaga nyo. Good luck po sa mga G2G na dumating dito. Be strong guys. At saka, focus na kayo sa mga dreams nyo. Tsaka, habayo. Pasensya yun sa mga alaga nyo at mahalin nyo. Kasi channel of blessing sila sa atin. Tsaka, maging positive lang kayo. Tsaka, uh, alagaan nyo mga health nyo. Kung vitamins kayo, kumain kayo ng tama. Mag-exercise, ganun. Tsaka, kung may time kayo na sa day of yung mamasyal, ikuti nyo ang buong Israel, yung mga tourist spot, yung kung saan nag si Jesus Christ. Para wala kayong regrets pag nag good kayo. Lahat ng mga tourist spot dito sa Israel, puntahan nyo. Enjoy nyo yung day off nyo. Huwag kayo mag sa apartment nyo or sa plot. So guys, dito ko na lang po ang aking vlog. Thank you so much guys for watching. Stay safe everyone. Please don't forget to subscribe, to like, and share. I hope na mayroong kayo na pulot na lesson din kahit papaano sa aking vlog sa mga caregivers na katulad ko. Especially sa mga bagong dating na mga kababayan natin dito sa Israel. Be strong lang guys. God bless everyone. Stay safe. Bye. Thank you guys for watching.